Magkape ka muna, Commander. Salamat. Naengkwentro kong kristyano doon sa kabila ng... Adi! Eh, inutol ko yung leg. Adi! Commander Jalo, dumarating! Commander Salimuddin, andyan na si Commander Jama. Commander, anong nangyari sa Datok Yang? Kilala mo ko, Salimuddin. Wala pang pumapalto sa lakad ko. Kaya ikaw ang napili ng Kilusan para magsagawa ng assassination. Hanggang kailan tatagal ang bagong bukso na karahasan? Ayon sa mga pinuno natin, ay may meeting ang Baghdad sa susunod na linggo. Ang ibig sabihin, Commander Jama, dalawang linggo tayo magpapaputok at magpapasabog. Maliwanag ang utos ni Naswara. Kailangan muling pumula sa mapa ang Mindanao. Malaking aid ang ilalakad ng mga kaibigan natin. Iparating mo sa kanila ang mainit kong pagbati. Dapat na magtagumpay ang buong plano. Mga kaibigan at mga kababayan, isang malaking karangalan ang pagbisita ni Direktor Alfonso Real sa ating liblib na barangay. Pasalubungan natin ang masaganang palakpakan. Maraming salamat, ha? Kapitan David, magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y labis na nasisiyahan sa inyong panyaya. Magpasinaya sa bagong tatag na kooperatiba dito sa inyong lugar. O, ano balita, Fatima? Si Director Real na nagsasalita, Commander Jamil. Kailangan umilis na tayo. Papasok tayo sa gitna ng prangal. Ayun na! Ang kooperatiba sa ilalim ng samaang ngayon ay instrumento ng gobyerno upang mapaunlad ang kabuhayan ng karaniwang magsasaka. Dahil dito, sa kamay na ng mga kapwa ninyong Muslim, nakasalalay ang pamahalaan ng Region 9 at 12. At ease, everyone. Good morning, gentlemen. The terrorist movement is active again. May dahilan sila para magsabog ng karahasan sa buong Mindanao. What exactly does the report say, Captain Santos? According to intelligence report, the terrorists are stepping up operations. Because of this, to start next week in Baghdad. Captain, ano sa palagay mo ang repercussions sa atin yan? Ang ibig sabihin nito ay hindi isolated case ang pagpatay kahapon. So, how do we react to this? Sa mga susunod na araw, ay dapat pa tayo humanda sa mga raid na darating. We will have to be on the alert at all times because we cannot risk defeat. Ang Datu Piang at ang Cotabato proper ay target na ng mga rebelde. We have developed urban centers. In both places, the situation is under control. But still, we will implement the plan, codenamed Sharia.
We need a man inside Jama's group. I'm happy to inform you, gentlemen, that we have found the man for our purpose. Sino in charge, sir? Isang bagong tinyente, fresh from PMA. Tamang-tama siya sa ating plano, sapagkat taga rito siya mismo. You will know him in time. Ang sarap nito, ah. O, sige, kumain ka na. Kanina pa nga ako nagugutom, eh. Mabuti't may kubo nito. Marahil na rin na may bahay. Siguro ka kumain. Magising ako, yung nakababa ka na. Gusto ko na magtanim sa Linggo. Buti yun. Habang tag-ulan, ay lumalaki ang mga punla. Pero, huwag mo munang ubusin ang iyong lakas. Higit mong kailangan yan sa mga susunod na araw. Malaikum salam. Pwede ho bang makiinom? Aba, oho. Baka hindi pa kayo nag-almusal. May konti pa kami pagkain dyan. Huwag na, salamat. Ito. Salamat po. Kayo. Salamat. Team. Assalamualaikum, Hasim. Waalaikumsalam, Commander. Tuloy ka. Kamusta naman mga bata rito? Mabuti naman. Marami kaming mga bagong recruit.
Sasamisyal si Commander at maigpit ang bili niya para sa'yo. Sa pakikipag-usap kay Abbas Pasar, ay nais niya makuha mo pinakamagaling para sa atin. Sa bagay na yung mga kaasya, may papangako ang kanyang kooperasyon. Mahalaga sa amin ang ayudang galing sa kanya. Hasim, hindi ako magiging foreign train kung hindi gumagampan ang negosasyong ito. Sa ganang amin eh, makaaasa kayo ng isang masagana at mainit na pagtanggap. Kailangan tapusin ko agad ang misyon ko rito. Dahil lilipat pa ako sa Sulu. Sandali, dumarating yata ang mga kasama namin. Ba't di mo kasama si Commander? Siya nga pala. Commander, si Kalima. Kalima, si Commander Abrahim. Kamusta ka, Kalima? Mabuti naman, Commander. Sana'y magustuhan mo ang paglagi mo rito. Tingnan mo nga naman panahon, Abbas. Dati magkasama lamang tayo sa training. Ngayon ay magkapilang panik ang ating ginagawa negosasyon para sa AIN dito sa Mindanao. Oo nga eh. Malaki ng pangalan mo sa Sulu. At pati pala sa Maguindanao, may misyon ka pa rin. Nasa Maguindanao ang sentro naming operasyon. Tungkulin ko lamang nadalhin sa inyong aid. At naniniwala mga kapatid natin sa Middle East. Sa kadakilaan ang pinaglalaban nyo dito. At gusto ni Commander Jama, ang kalahati ng tulong na may bibigay mo. Kalahati? Alam niyo ba kung gaano kalaki ang kalahati? Nasa kamay mo ang allocation ng tulong, Abbas. Teniente, dito kami sa kaliwa. Doon kayo. Wanna fry your fire? Yes, sir. Tiniyak ko kay Commander Jama na may bibigay ko ang kanyang hinihingi. Abraham. Alam mong hindi kita mapapahindihan. We lost them. Tell them to continue. We're mapping up operations. Pinahabol na, sir. Tang.
Gising. Ano ba yung... Mukhang may tao yata. Ha? Diyan ka lang. Magandang gabi, kapatid. Pwede ba makituloy? Oo. Bukas ang bahay namin. Sa sino man nangangailangan ng tulong. Tuloy ka. Hindi ako magsisinungaling sa inyo. Mga sundalo humahabol sa akin. Baka delikado, Junior. Delikado man o hindi. Tinanggapin natin siya. Huwag kayong mag-alala. Isang commander ang tinutulungan nyo. May ganting biyaya ang maghihintay sa inyo. Ibig ko lang makasiguro. May mga tao ba nagagawin rito? Wala po. Salamat ha. Ah, siya nga pala. Mag-ingat lang kayo. May mga rebel din nakakawala sa banda rito. Negative, sir. Walang tao sa likod. Magandang umaga sa iyo, Kalima. Nakakalungkot na sa ganito pang pagkakataon tayo nakakilala. Dalawang bagay ang paniniwala, Kalima. May para sa katotohanan, may hindi. Anong uring paniniwala niyo? Hindi kita masisisi kung magdamdam ka. Ikaw at ako, mga tao lang tayo sa larangan. Pare-pareho tayong gumagamit ng baril. Kayo ay sa profesyon, sa trabaho. Kami ay sa paniniwala. Anong paniniwala niyo? Sa simula't simula pa'y, iisa lamang ang pinaglalaban. Muslim lamang, dito sa atin, ang hindi yumukot sa pananakop ng mga dayuhan. Lumalaban kami sa manang api. Policy namin na kung maaari, huwag mamit ng dahas. Nariyan ang mga community projects upang maitaas ang ekonomiya rito. Hindi kayo pinabayaan ng gobyerno. Ngunit ang oportunidad ay bukas lamang sa mga malalakas. Mali yan. Sino beneficiary sa mga proyekto rito? Mga rebel returnees. Katulad mo. May pagkakataon ka pang para mabuhay ng mapayapa. Mag-apply ka ng amnesty. Pag-iisipan ko muna, Kapitan. Oh,
Diyos, Ginoo. Kaya, nagugutom na ano ako. Ano po yung general? Pinatira pa sa nakulimbat natin? Wala na po, general. Kanina, may biskuit pa ito. Bakit nakatingin ka sa akin? Silupo ko muha. Silumpong na naman ang gutom ang masibang yan. Bakit? Hinatian naman kita. Sasabit pa ako nito. Hati ba yung kakapraso? Talagang inaasar mo ako? Oo, talaga. Tara, doon tayo. Okay. Nadingin mo dyan. Sige, iputok mo. Tama na yan. Konting bagay, magpapatayan kayo. Ang intindihan natin, kung saan tayo kukuha ng sibog. Masyado kayo. Ayun na. Huwag kayo magagalit. Ako si Nasul. May hinahanap lang ako rito. Kaya ako nagawi. Sino kailangan mo? Baka sakaling matulungan kita. Hinahanap ko ang aking datu. Alam ko sa pok na ito, dito ko siya matatagpuan. Sino ba ang datu mo? Ang datu ko ay si Commander Jama. Hindi ko alam kung ano siya. Pero, huwag kang magalala. Tutulungan kita sa paglalakbay mo. Mabuti pa, magpahinga ka muna sa bahay at magpapaluto ako ng makakain. Tena. Magandang gabi, sir. Magandang gabi naman. Opo ka, Kalima. Pirmahan mo na itong release papers mo. Raise your right hand. I. Kalima Patalam. Kalima Patalam. Do hereby swear allegiance. Do hereby swear allegiance. To the Republic of the Philippines. To the Republic of the Philippines. And promise to respect. And promise to respect. The ideals of democracy. The ideals of democracy. I further swear. To uphold the Philippine Constitution. To uphold the Philippine Constitution. Abide by the Republic's law. Abide by the Republic's law. So help me God. So help me Allah. Maswerte ka rin, Kalima. Madaling naprobahan ang amnesty mo. Kung bakit gusto mo pang umalis ngayon, gabing gabi? Hindi ko alam kung araw o gabi. Sa likod ng rehas, Kapitan. Anong plano mo ngayon? Uuwi na ako sa amin sa Zamboanga. Sa iyong pagbabagong buhay.
at tinahanap si Jama. Sino ba si Commander Jama? Siya lang ang kinikilala kong pinuno. Siya ang aking maestro at tagapagligtas. Paano mo siya nakilala? Ako'y anak ng isang mahirap na mandaragat. Minsan sinalakay ng mga armado ang aming lugar. Si Jama ang tumulong sa amin. Ngunit, namatay din ang mga magulang ko. Kawawa ka naman pala. Hindi ka dapat maawa sa akin. Maswerte nga ako't tinuro agad sa akin ni Commander Jama kung sino talaga ang tunay na kaaway. Malalim ka magsalita. Bata ka pa, ay marami ka nang nalalaman. Sa paglaki mo, dapat mong tiyakin na ang dinadala ng iyong isip ay yung totoo lamang. Kalima, tapos na ba yan? Sandali lang, te. Ayan, tamang-tama sa akin ang salabat. Naku, te. Huwag mong sabihin may voice lessons ka na naman, ha? Kung sa bagay, sabi nga nila, magaling daw to sa vocal cords, eh. Baka sakay, inom ko ng salabat, maging recording artist pa ako. O ano, hindi ka ba naman nahihirapan sa pag-adjust sa buhay mo ngayon? Hindi naman, ate. Mabuti nga ito, eh. Tahimik na ako. Andiyan ba si Kalima? Tuloy kayo. Ate, iwanan muna kami sandali. Maupo ka, Jamil. Bakit ka narito? Pinababa ako ni Asim. Maikpit ang bili niya. Ayoko nang bumalik. Huwag daw akong babalik kung hindi kita kasama. May pangako ako. May pangako rin ako kay Asim. Sila. Mauna ka. Tingnan mo kung narin na sila. Opo, Commander Jama. Nadalak ang dugo ng kaaway ngayong gabi. Nakahanda kami. Salimutin. Sa loob.
Wala ng tao sa loob. Sige. Bigyan mo na ang signal. Ayan na ang signal! Ayan na! Sige! Kunin lahat ang kanilang mga baril! At lahat ng mga bagay na pagkikinabangan! Ali! Ano ba? Sa patulong! Hindi ko gusto ang mangyari kagabi. Natutulog yata ang mga sundalo natin. I've ordered 24-hour alert to all our field personnel. You're in charge here now, Captain. Pinatawag ako ni General for a conference. I'll be back soon, sir. Yes, sir. And I think we have to move fast. Kailangan turuan ng eleksyon ng mga matake kagabi. Would you recommend the General Salt? Exactly. Pakikita natin sa mga rebelde ang lupit ng ating ganting salakay. Ano ba, Bisaya? Hindi ka pa ba tapos? Basta magbantay ka dyan, baka may dumating. Nakakainip na. May bata! Dali ka rin! Ano yun? Bata rebelde! Inoy, may alalaro ito na. Sino ang amo mo? Si Commander Jama ho. Commander Jama? Sarang kapo nyo? Ha? General, yaring ko na. General, sa ilog na natin biyahe to. Sige na. Bulag, bigyan mo na ang laro niya. Takbo! Takbo!
lang ba bumaril sa'yo? Naka-uniform sila. Mga sundalo? Junior, may papakiusap ako sa'yo. Kailangan makarating ang sulat na ito kay Commander Jama. Nakasulat dyan ang mensahe. Ang isa'y mapa at password. Dali mo lang kay Commander Jama. Ipangako mo, dadali mo ito, Junior. Maaaring tanggihan. Ang hiling na isang namatay. Paalis ka. Kailangan. Tawag ang tungkulin. Para sa bayan. At sa sarili kong konsensya. Junior. General. Thank you. Minsan ay may pakinabang din tayo sa mga ungas na yun. Nakakasiguro ka bang may susunod pa rito? Aba, oo. Panulak naman daw ang didilayin sa'yo nila. Alam mo, Kap, kapag ganyan ang ganyan, ipopromote ko pa yung dalawang kumag na yun. Masarap talaga yata. General! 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 Minanatang kami ni Major sa baryo ng mga CSDF. Ano nangyari kay Major? Dito na, boss. Hindi tayo maaaring magpaabot ng mga rito. Kap! Alis tayo. Yes, sir. Oh. Sige, kunin na ang gamit. Sorry, boss. Mukhang naligaw kayo ng daan. Ito'y hindi teritoryo ng mga army. Hindi rin teritoryo ng mga rebelde. Ito'y teritoryo ng mga renegades. Ano ba, Captain? Babanatan ko na ba ito? General! Upakan ko na ba ito? Huwag muna, Cap! Matagal na tayong walang isayo eh. Mabuti yan, may papaglalaro pa tayo. Para mawalang buryong natin! Ah!
Sige, sumunod ka. Hindi sumabog ang baho ng utak mo. Sige! Ilan ba silang kakain, Fatima? Marami-rami rin. Ah, ganun ba? Siguro kumain muna tayo. Habangin natin natin sinasun. Ah, sige. Ayos na ba yan? Sandali na lang ito, Commander. Sino kailangan mo? Nais kong makausap ang pinuno ng hukumang Sharia. Narito siya. Commander,
may naghahanap kay Commander Jama. Tuloy ka. Sit tayo sa loob. Sino ka at anong pake mo? Ako si Junior. May mensahe ako para kay Commander Jama. Galing sa Kabakan. Padala ng koronel niya si Nasul. Ba't hindi nakarating si Nasul? Pinatay siya at tinorture. Na isang grupo ng renegade. Malungkot na balita ang dala mo. Modelo si Nasul na isang matapang na batang Muslim. Kamusta ka? Mabuti naman. Magkakilala pala kayo. Minsan niya niligtas ang aking buhay. Makapagkatiwalaan siya. Hindi pala nagkamali ng pagpili ng kaibigan si Nasul. O paano? Natupad ko na ang pangako sa bata bago siya namatay. Aalis na ako. Sandali. Isang batang Muslim ang namatay. At isang importanteng commander ang niligtas mo. Mahirap paniwalaan na hindi sa bundok na maging dalaw patungong buhay mo. Oo nga naman. Bakit ka paalis? Masakit pa ba? Malayo sa bituka to, Commander. Na namang buhay ang nabuhi sa revolusyon. Kung magsalita ka, paliwala sa'yo ang buhay ng isang tao. Hindi mo ako naintindihan, Commander Jama. Para kang bago ng bago. Simula pa'y alam mo ng malupit ang labanan. Malupit para sa ating nasa larangan. May laman ang iyong pananalita. Mayroon kang kim-kim na galit. Hindi ko itinatago ang sama ng loob ko. Jama, malaking kasalanan na magduda sa ating liderato. Iyan ang tandaan mo. Lalong kasalanan na magpasarap habang marami ang naghihirap. Mabigat ang bintang mo. Iyan ay paratang lamang ng isang taong ibig niyang tumiwalag. Tama ang hinala mo sa lumuti. Magmula ngayon, pinuputol ko na ang kaugnayan ko sa kilusan. Thank you.
hindi ko akala ay magawa ni Commander Salimuddin. Ang patak si nagpapatay Commander Jamak. May kasabihan tayo. Sa amang gubat, eh may ahas. Commander Azim, tara po sa inyo. Mga kasama! Pagkamatay ni Commander Jama, isang malaking kawalan sa ating gulusan. Ngunit mapalad tayo sa pagkakaroon ng isang bagong leader na papalit sa kanya. Ayon sa Committee Central, si Commander Arman Abrahim, siyang papalit kay Commander Jama. Magsukol. Isang mapulang umaga ang nakikita ko dito sa Maguindanao. Sa kabila ng madilim na gabi ng pagluluksa, si Commander Jama ay isang matapang na lalaki. Namatay siya nagmamahal at naghahangad ng kabutihan para sa inyong lahat. Kailangan pagpatuloy natin ang naiwan niyang simulain. Bilang bago niyong pinuno, ay inihirang ko si Commander Azim na pangalawa sa akin. At inihirang ko rin si Commander Jamil, Ahmed, Alex, at Abdul na bago ninyong mga field commander. At ibibigay ko sa kanila ang mga lugar ng kanilang hahawakan. Pamalita sa lahat ng nasasakupan ni Commander Jama, si Commander Abrahim, siyang bagong regional commander ng buong Cotabato. Mabuhay si Commander Abrahim! Mabuhay! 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 Commander! Bakit, Jamil? Commander Abrahim, nakumpir ng balita sa pag-ati na ibababa mga supply. Sino ba raw ang sasalo? Si Salimuddin, Commander. Kailan ang operation? Bukas ng gabi. Kailan kumilos ka agad tayo? Azim, paghantayin mo ang mga bata. Magmi-meeting tayo maming gabi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tindog na kamo. Natatagalan si Commander. Ngayon lang nahuli yun, ah. Oo nga. Ba, may dumarating. Baka sila na. Baka nga. Ang bahala sa mga supplies nito. Hindi para sa inyo ito, Commander Abrahim. Sa amin. Sabi mo sa amo, kung talaga interesado siya sa mga supplies na yan, eh dapat nandito siya. Mga bata, ikarga lahat dyan! Sim, iayos mo relyebo na ating tauhan. Dito natin hintay na sasakyan papadala ni Jamil. Opo, Commander. 24 oras na alerto ang ating mga tauhan. Mabuti na at malapit dito sa ating base na sira ang ating sasakyan. Nasa panigin si Ala, Commander. Maayos pa rin natin mayuwi ang mga to sa kampo. Thank you.
Ano ang karapatan mo manggulo rito sa Lamudin? Naparito ako para kunin lahat ng mga kinulimbat mo! Ang mga supplies na ito yung pag-aari ng mamamayang Muslim! Hindi na isang komando ng katulad mo na gutom sa kapangyarihan! Ibig ko lang paalala sa Lamudin na hindi pa niya paliwanag sa Central Committee ang pagkamatay ni Commander Jama! Ang lahat ng order ko ay nanggaling sa itaas! Alam mo yan, Abraham! At sino ang hindi? Alam kong binabaliktad mo ang orders para sa iyong sariling kapakanan! Okay na to, Ahmed. Ahmed, pinapatanong ni Commander Abraham kung nabilang na lahat. Malapit na, Commander Jamil. At isasubmit ko kay Commander ang complete report mamaya. At meron pang nasa baba. Makilot pa ba? Hindi na, pero kumakati na eh. Maswerte ka. The please lang ang tama mo. Gusto ko na nga uling maisa yung pulso ko. Huwag mong babasain ang sugat mo. Baka ma-impeksyon. Oo. Mabuti na at hindi tayo nabusan ng bala. Kamusta nga pala yung mga nasugatan? Okay naman ako, Commander. Ayos naman sila lahat. Konting tiis na lang, Junior. Isipin mong ang bawat sugat. Eh, para sa revolusyon. Hasim, pagpahingi mo na yung mga bata. May pag-uutos ka ba, Armin? Kamusta ang takbo ng mga gawaing medical? May mga problema ba kayo? Wala na. Kompleto na mga gamit namin. Nakikita ko nga wala kayong problema. Ang swerte naman ni Commander. Maganda na at mabait pa si Kalima. Maswerte rin naman si Kalima kay Commander. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ila jami'ir harki inni mubriun. Sana'y maging lalaking anak nila.
para maging rebelde rin paglaki. Il ima ni tari al kufro bil ima wal islam. Asyadu Allah ilaha illallah. Asyadu anna Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marina ako, Dayang. Mga sama! Tapos na ang kasal! Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Okay na. Dalagan-dalagan na ang anak mo, Ben. Oo. Tiyak na pila-pila na naliligaw sa kanya. Bata pa siya, Colonel. Wala pa siya 19. Bawal pang lumapit ang mga langgam sa matamis ko. So well. Thank you. How are you? Fine. Happy birthday. Thank you. Excuse me for a while. I think I have to change first. Okay. You're a lucky man, Ben. A thriving business. A pretty daughter. Solid finances. What more can you ask? A second wife. As good as my first one. Cheers. Oh, excuse me. Maria, Ruby, Jenny, kamusta kayo, iha? Oh, iha. Oh, sino naghatid sa inyo rito? Kanina pa kayo naiintay, ah. Paso kayo. Opo kayo rito. Dito kayo, iha. Kanina pa kayo iniintay ni Nelly. Ba't kayo natraso? Ang tagal niya magbihis eh. Kaya pala may kasalanan. Sayang hindi niyo nakita si Nelly sumayaw. Ang galing. Nagbibihis lang siya sandali. Lalabas na siya. Georgie, ikaw na bahala dito. Ha?
ba ang kaso mo, Panyar? May trial nga kami sa Lunes, pero talagay kay Maaaring pumasok ang suspect. Good, good. Sandali lang, ha? Sir. Pretty as a picture, my dear. Enjoying yourself? Siya nga pala, mga kaibigan mo. Kaya, no? Kailan dumating naman yan? Dati ang sabi. Ito, ito may kasalanan. Sorry. Sige, ihapagalitan mo sila. Sige, God. Ang mga mahala. Ang tagal mo nila bago dumating. Ang ganda ng cake mo. Ako una, Nelly, ha? Oo. Oh, susunod ako dyan, ha? Oo, ito na. Oh, ano, nabusog kayo? Oo, Mr. Roque. Good. Excuse me, please. Bakit, Colonel? Sorry, I have to go. But why? Urgent matter, Ben. I understand. Thanks for coming, eh? Mm. Bye. Sit down. Anong balita? Kumontak na si Sultan. At ayon sa kanya, sa pagkamatay na Jamat sa Limudin, ay isang bagong pinuno ang sumibol. Sinong bagong leader nila? Si Commander Abraham. Si Abraham? That's strange. Panglima lamang sa order of battle. Siya ang pinakamasukid sa mga natitirang leader. Abraham, ang speaker from where Commander Jama left. What do you mean by that? Bago napatay na sa Limudin si Jama, himiwalay siya sa kilosan. Taglay din ni Abraham ang paniniwala ni Jama. That makes him a more dangerous man. Ngayon ay karaniwang bandido na lamang siya. Anong gagawin natin ngayon, sir? Send the order to Sultan. Tell him to meet Princess and execute the original plan. Sino unahin natin, Commander? Si Benjamin Roque. Bilang isang samahan, ang ating kilusan ay maras lamang sa ating kaaway. Hindi tayo pumapatay o nananakit ng ating kapwa. Ngunit dumarating ang pagkakataon ito, lalubhang kailangan natin ng armas at supplies. Ngayon man ay kailangan tayo pumili ng biktima, Commander. Meron tayong pangalang pinangangalagaan sa buong bansa. Sino ang ating magiging biktima? Sa Cotabato ay may isang asintero mapangapi sa mga magsasaka. Mahaba na ang listahan ng mga kinamkaman niya ng lupa. Si Benjamin Roque may anak na dalaga. Hindi ako naniniwala, Commander, na ang isang revolusyonaryong kilusan ay dapat gumawa ng krimen. Kahit sa ngalan ng pakikibaka. Ngunit wala tayong magagawa kundi umasa sa karahasan. Marami ring armas na makukuha sa larangan. Ang kidnapping ay para lamang sa mga karaniwang hudlum. May katwiran ka. Ngunit ang kalahati na ating makukuha ay pamamahagi natin sa ating mga kapaspalad ng kapatid ng Muslim. Wala kang karapatan sumalungat sa plano ni Commander. Kung ganun ay hindi ko na kailangan marinig anuman tungkol sa plano. Kung ipahihintulot mo, Commander. Isa lamang ibig sabihin nito. Wag! Pabayaan mo siya. Tama na ba itong apat, Senyorita Nelly? Tama na ho yan. Kumusta ang paligid natin? Wala akong problema. Sige. Ikaw ba si Sultan? Oo. Ikaw ba si Princess? Oo. Sabihin mo kay Colonel, malapit na kami magkita. Yes, sir. Okay ka ba rito? Oo, Commander. Kumusta naman dito? Maayos, o.
Mat pala yan. Paturo ka kay Rhea. Kabisadong kabisado niya yan. Naku yan, turuan pa ako ng mali. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo sa prelims. Tabi tayo, ha? Kailan ba exams? Next week. Kailangan pala mag-review na tayo. Aba, eh, baka pahirapan tayo ng gusto ni Mr. Rubio. Terror yun eh. Terror nga, pero pogi naman. Bakit? Crush mo ba? Ingat ka doon. Mukhang manyakis. Diyan lamang sa milabasan ang pinatay si Jamil. Ano ang masasabi mo, Hasim? Ang kaaway nakapasok na sa bakwara natin, Commander Abraham. Hindi ka naman nangyari sinasakupan ko ang magkaroon ng ahas. Sa bundok ay nangyayari ang mga hindi inaasahan. Tama si Hasim Arman. May higit na mahalaga sa pagkamatay ng isang commander. Ang operasyon na darating. Hasim, sabi mo kay Ahmed, isaayos ang libing ni Jamil. Bababa kayo sa bayan para ihanda ang ating lakad. Commander Hasim. Kung ayong maniwala sa desisyon ni Commander Abraham, ay hindi kita pipiliting maniwala. Ngunit huwag mong hahadlangan ang plano ng mga nakatataas sa iyo. Naturingan tayo mga revolusyonaryo. Yung pala hindi tayo naiba sa mga karaniwang bandido. Si Commander Abraham ay isang lalaking na isang salita. Walang anumang puwersa makapagpapabago sa kanya. At ikaw, Commander Asim, may sarili ka na isipan. Gusto ko maniwala na ikaw ay isang taong malaya at hindi alipin ang sinuman. Kung minsan eh, iniisip ko kung tama o mali ang pagkakatanggap namin sa isang grupo. Dad! Ano ginagawa mo rito? Wala ka bang pasok? Eh, paano naman, Dad? Yung teacher namin sa history absent. Eh, di wala kaming klase. Alam ko kung bakit ka na naman nandito. May kailangan ka na naman, ano? All right. How much this time? Dad naman, tinatanong pa. Pambili lang ng jeans, saka sneakers. Oh, sige. Dadagdagan ko na. Baka makakita ka pa ng LP at cassette dyan na nagkugustuhan mo. Alam ko kung bumili ka, wholesale. Toma, wow, iha. Thank you, Dad. Ang bait-bait talaga ng daddy ko. Super bait. Ang pinakabait na daddy. Bola na naman. Sige, Dad. Baka maubusan ako eh. Ha? Bye-bye. Oh, sige. Mag-iingat ka, ha? May nakakita ba sa inyo, Amin? Wala. Mabuti. Ayaw kong malaman ni Abraham ang tukol dito. Huwag kayong mabibigla kung bakit pagsuko sa pamahalaan ang sinasabi ko sa inyo ngayon. Sa tingin ko'y panahon na upang isipin natin muli ang dahilan na ating pakipaglaban. Anong dahilan pa?
inapi at pinabayaan ng ating mga kapatid. Kasing tandaan ng panahon ang ating paghihirap. Alam ko yan. Muslim din ako. Ngunit hindi nyo ba nakikita ang kaunlaran sa paligid? Ang mga lansangan, tulay, at airport. Ang lahat ng iyan ay para sa pag-unlad ng Maguindanao. Ang mga hinihingi na nagtayo ng kilusang ito ay binigay na ng gobyerno. Dapat na itigil ang walang halagang pagdanak ng dugo. Commander Abraham! Commander Abraham! Masabi ni Commander Asim, nakahanda na ang lahat. Kailan daw niyo isasagawa operation? Ako ang bahala. Pasasabihan ko na lang siya. According to Sultan, the enemy will strike at 1300 hours paglabas ni Nelly sa eskwela. Dalawang kotse ang gamit nila. Car number one will intercept the target at the intersection. And car number two, bearing Commander Abraham and Sultan, is on the other side waiting. And you must remember that car number two is the getaway car that will bring Nelly to their camp at 1100 hours. My squad will be positioned here, waiting for the kill. At Lieutenant Abadnaman will be here. Sir, how many men will I take with me? Around 10. Mabuti na nakakasiguro tayo. My group will move in first to surprise car number two. And as soon as the firing commences, you attack Abraham from behind. Sir, which direction will they go? West. Ayon nilang dumaan sa norte. Dahil maabala sa pagtakas. Any particular precaution, sir? Yes. May isang bagay lang na gusto kong paalala. Huwag po ba yan makababa sa kotse si Nelly. Keep her out from the line of fire. Malaki ang ating paniniwala kay Junior. Pero dapat natin malaman kung ibibigay nilang ating demands. May tiwala ako sa militar. Pero pag hindi nila tayo pinagbigyan, hindi tayo susuko. Ayun na pala siya. Oo nga, no? Kamusta, Ahmed? Ang lahat ng demands na hinihingi nyo ay tinanggap ng lahat ni General. Mabuti kung ganun. I think we cannot implement the plan after all, Lieutenant. Bakit, sir? May bagong developments ba? Meron. Tumating kahapon ng special courier ni Teniente Red Sack. Meron siyang magandang balita. Sa makalawa, si Red Sack ay magsusuko ng malaking grupo ng rebelde. Saan nga rin ang mga galing to, sir? Kay Commander Abraham? Maraming bahagi ng mga surrenderers ay galing kay Abraham. Pero may galing din si pati ibang mga commanders. Ah, siya nga pala. Nakipag-meeting na kami ni Colonel Jokno kay General tungkol sa kanilang mga demands. Demands? Lumaban na sila sa otoridad. Ngayon humihingi pa sila ng demands. Wala tayong magagawa. For the sake of peace, kailangan mabigyan ang gobyerno natin. Sa tingin ko, sir, naging effective ang misyon ni Lieutenant Radzak. Ngunit papaano si Commander Abraham? Mapipilayan lang siya, pero humihinga pa rin. We will see what we can do about that problem. Ngayon, nasa panig na kami ng gobyerno. Inaasahan namin na hindi nyo bibigoyin ang aming demands. Si General mismo nagsalita. Hindi nyo pakabayaan na bumalik kayo sa bundok. Dahil lamang sa dinutupad na pangako.
Teniente, sabihin mo kay General na lahat ang tao ang kusumuko ay matapat. Makakarating yung sinabi mo. Alam mo na sumuko si Hamid kay Junior. Bakit itutuloy pa natin ang operasyon, Commander? At bakit ang hindi? Ngayon ko papatunayan sa kanila ang lakas ng personal bank sa Moro Army sa buong Maguindanao. Paano paraan? Ayon sa akin sa intelligence report, doon sa intersection niya dadalhin kanyang mga tawan. Mamumuti ang mata ng Ron, hindi tayo darating. Hindi sila pwede sa akin. Bakit, Commander? Dinivert ko ang ating operasyon sa ibang lugar. Ikaw matagal ang kasama ng Commander Robert. What do you think? Tutuloy kayo niya ang balak nilang kidnapping? Wise, Abraham, Captain. Maaaring postpone niya. Ngunit hindi niya po pwedeng dituloy. So we will go on with plan A? That's what I will advise, sir. Dito na lang ako, sir. Kung sakaling i-strike sila, palagi ko dito sila daraan. Good luck, Teniente. Let's go. All men are in position, sir. But still no sign of target. Teniente. Kaya si Lieutenant Tredzak ay nadududang itutuloy ni Abraham ang planong kidnapping. But we won't take any chances. Sir, akala ko kasama mo siya. Nagpapapasok sa banda roon. Mukhang may naman siyang bagong plano ni Abraham. Princess, this is Alpha, over.
Calling Alpha. Calling Alpha. This Princess coming over. What is your 1020, Princess? Over. 1020 at Junction 1. Please tell your men to proceed. Target sighted. Over. Proceeding 10-4. Over. Sila duman, Cap. Dito lang tayo mag-shortcut. Let's go! Nasiraan lang kami. Huwag ka na magtanong. Basta tumahimik ka. Hindi ka maano. Abutan natin yan. Sa oras ng operasyon. Dapat ay narito na sila. Baba! Tanay mo, baba! Dito, dali! Agat! Dali! Dalhin ninyo. Sambat na lang tayo magkita. Mag-ingat ka, Arman. Thank you.
Matagal ko nang inintay ang pagkakataong ito, Lieutenant Ratzak. Buti alam mo, kung saan panig ng bakod ako naroon, kung saan ikang pumatay ng taong nalaman. Ay handa akong harapin ang parusa mo. Napakababa naman ang pagtingin mo sa akin. Kung hindi mo ako papatayin, ay mabuti pa sumama ka na sa akin sa panig ng pamahalan. Alam kong misa mo na naligtas sa aking buhay. Ngunit ngayon, manos na tayo. Alam mo wala na mangyayari sa Kilusan. Abo na lang ang natira sa kampo mo. Ang isang Muslim commander ay hindi pumapatay na walang laban. Kung mapapatay mo ako, may ibaba mo mga natitira ko pang mga tawan. Gamitin mo ang baril mo, sundalo.